Yo! Welcome back to my channel mga Koblaks. Ngayon na naman tayo sinipag na gumawa ng content. Yon, naisipan kong i-content to mga Koblaks. Tinulang may saging na saba. Kaiba to mga Koblaks. So here we go. Tingnan natin kung paano to lutuin ni Koblaks nyo. Hahay! Ayun mga Koblaks, shoutout pala sa mga tropa ko dyan sa South Korea at sa mga sa lupang aking sinilangan, Bicol, Santa Maria with love, Iriga City, Camarines Store. Love you, love you, love you. Kumusta kayo dyan? Shoutout, shoutout. Yo! 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah I'm going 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 crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 Good morning, good morning, good morning. Gagawa tayo ng tinula. Pero yung tinula, lalagyan natin ng saba. Medyo hinog na po ito ng konti. At saka malunggay. Ibang version po ito ng tinula. So, siyempre, wala yung luya at saka sibuyas. Lagyan natin dalawang sili para nangingiliti kahit pa paano mga Koblaks. So, yan. Tirahin na natin to. Medyo magandang may sabaw. Pag ganitong oras mga Koblaks, medyo umuulan-ulan ng konti mga Koblaks. So ayan, tapos lalagyan natin yan ng kalamansi ang ilalagay natin. Ito yung tinulang may kalamansi mga Koblaks. Ayan, simulan na natin to. Ano pang hinihintay natin? Yun mga Koblaks, gisa na natin. Siyempre, tinula to eh. Gisa na natin sa luya mga Koblaks. Morning, good morning, good morning. Yan. Start na to. Kakaibang tinula na may saba. Yun! Mga Koblaks, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. Click na rin yung bell button para updated kayo sa akong videos. And follow my FB page, Sid Mar TV yun. Shout out pala sa mga tropa ko dyan sa South Korea. Lahat ng OFW, kung saan man kayo, sa anumang bansa, ingat-ingat po tayo. At don't forget to pray God, to pray to Lord. Mga Koblaks. Kasi walang imposible. Yan. Isa na natin itong mga Koblaks. Luya. Pwede lang yung mantika. Yan. Dito lang natin malutuin sa frying pan. Yung konti lang naman ito. Lalagyan lang natin ng sabaw, mga Koblaks. Ayan. Siyempre, mga Koblaks, sibuyas. Bawang mga Koblaks. Wala pala akong bawang. Pero lalagyan ko ng mamaya ng itong dried na garlic mga Koblaks. Yan. Samun natin ng konti. Yung tamang lumabas yung aroma mga Koblaks. Lalo na yung luya. Yan. Nakita naman mga Koblaks. Ayos na yan. Nahulog po mga Koblaks. Wala pong lagayan. Full holder mga Koblaks. Yan.
ililipat ata natin to, alanganin sa lagayan mga ka-vlogs. Yan mga ka-vlogs. So yan mga ka-vlogs. Nilipat ko sa lagayan mga ka-vlogs. Sarap. Wala tayong patis, kaya asin na lang. Ayos na yan. Ayan mga ka-vlogs. Lagyan natin ng tubig. Yan. Ayan mga ka-vlogs, kumukulo na siya. Lagyan natin yung sili mga ka-vlogs. Ilagay na natin ito sa mga ka-vlogs. Yan. Ay ba ito mga ka-vlogs? Tinulang may saging na sa mga ka-vlogs. Yan. Kasi medyo matamis-tamis na ito mga ka-vlogs. Mag-aagaw. Na-imagine ko mag-aagaw yan. Lalo kasi dito sa malunggay mga ka-vlogs. Mamaya na malunggay kasi kasino naman ang ano yan, mabilis. Yan, lutuin muna natin yung saging bago natin ilagay yung malunggay. Yun mga ka-vlogs. Kumukulo na. Antayin lang natin maluto yung saging. Lalagay na natin yung malunggay mga ka-vlogs. Yan. Dapat subukan na. Sabaw-sabaw tayo mga ka-vlogs. Habang ano pa yung panahon? Oh my God. Ito lang masarap. Yung paminta mga ka-vlogs. Para kalamansi mga ka-vlogs ang aasin natin dito. Kalamansi. Sarap ang kalamansi mga ka-vlogs. Natin para maluto na yan. Yan mga ka-vlogs, tingnan natin kung luto na siya. Medyo malapit na. So lagay na natin yung malunggay mga ka-vlogs. Yan.
kalamansi. Halo-haloin natin mga Koblax. Masarap to. Mapapalaban ako nito. Yan mga Koblax. Yun. Last, ano na natin, higa-higahin natin ng konti. Yan na mga Koblax, malapit na to. Yan, tekman ko nga mga Koblax. Oh my God. Alis mga Koblax. Sarap talaga. So, bago lang ako. Kasi ngayon lang nagluto na naman ng mga Koblax, kakaibang luto. Hindi mo maintindihan kung ano luto yung mga Koblax. Basta tinula yan, may ano eh, may luya. Isa ko dyan sa chicken. Nilagyan ko ng sabaw mga Koblax. Ito kasi yung naalala ko mga Koblax, yung luto ng lolo ko dati. Mga ganitong style, yung tinula may ano siya, may inaasiman siya ng kalamansi. Minsan nga mga Koblax, sinakalo ba niya yung kamuting kahoy, yung laman ng kamuting kahoy. Yung atay mo siya madurog dyan. Lambot-lambot na siya. Pag kinakain mo, yung guguhit dito sa bituwa mo mga Koblax, sobrang ang init. Huwag mo na nai-imagine ng mga luto mga Koblax. Lutong bahay lang to, province mga Koblax. Yan na! Maya-maya, papatayin na to. Papatayin na natin to. Naglalaway na kasi ko mga Koblax. Parang, ano na ako eh. Gusto na kumain. Yan mga Koblax. So, ayan mga Koblax, hanggang dito na lang ang videos ko mga Koblax. So, papatayin na natin ito at ako'y kakain na. Gutom na. Happy lunch time and thank you for watching and bye-bye. See you next vlog mga Koblax. Ito si Koblax nagsasabi, ingat po lagi and God bless you. Bye-bye!